Nako, nako, alam kong natatakam ka sa nakikita mo dahil lulutuin natin ang pinakamasarap na meryenda ngayong hapon. Sa amin sa Bulacan, ang tawag dito ay ginataang patanim o patalbog. Ano naman ang tawag sa mga probinsya nyo? Ang sagot, comment down below. Tara at simulan na natin ang pagluluto. Magandang araw dito sa ating recipe ay kakailanganin natin ng munggo. Pwedeng yung pulang munggo or ganitong kulay. Ang gagawin po natin yan ay bubusahin lang natin. Itong ating ginamit na kawali, tuyo po yan. Walang kahit ano tayong nilagay. Walang mantika. Ilalagay lang natin yung ating munggo. Lulutuin natin sa mahinang apoy. At kailangan ganito. It has to be really dark. Kailangan yung sunog talaga. At habang niluluto po natin yan, naaamoy talaga natin yung kakaibang aroma na magpapasarap sa ating merienda. So, eto po, pinalamig ko muna bago ko ilagay sa plastic. Kahit anong plastic naman ay pwede natin gamitin. Then, gayahin nyo lang po itong aking ginawa. Pinaloob ko rin sa katsya. Then, gugulungan natin ngayon ng rolling pin. Pwede naman na baso or pwedeng bote ang gamitin nyo. Ang importante ay madurog natin itong ating mga binusang munggo. Ayan, panggigila natin, kailangan po talaga ay may diin para madurog. At pwede rin naman natin itong pukpukpukpukin. -puk Depende po kung ano ang gusto nyo. Yung ganitong pagkakakrak ng ating munggo ay pwedeng pwede na po ito. I-set aside muna natin yan. At dito naman sa ating kasirola, maglalagay tayo rito ng malagkit na bigas. Purong malakit po ang aking gamit. At syempre, kailangan malinis itong ating kakainin. Ito po ay aking hinugasan. Hindi ko na pinakita. Ngayon ay ilalagay na rin natin itong ating dinurog na munggo. Tatakpan lang natin at atin itong papakuluan. Habang nag nagaantay tayo, ay pwede na nating i-prepare itong ating nyog na gagamitin. Na dito po sa ating recipe, pwede po kayong gumamit dyan ng sariwang gata ng nyog or pwede rin yung mga nabibiling ready na. Bali, eto nga ay niluto natin ng medium low heat at from time to time ay chine check natin, hinahalo natin para maiwasan na masunog or manikit yung ilalim. At kapag palambot na itong ating munggo ay pwede na nating ilagay itong pangalawang gata ng nyog. Pwede rin naman pong half gata, half tubig. Bahala na po kayo kung ano ang trip nyong ilagay. Maglagay rin tayo ng dalawang pirasong dahon ng pandan for extra flavor at extra bango. Maglalagay na rin tayo tayo ng sugar. So, itong recipe na to, mas masarap po talaga to kapag gata ang ating gagamitin at hindi tayo mag add ng gatas. So, nag-add pa ako ng konting tubig dahil medyo matigas pa at natutuyo na yung sabaw nitong ating niluluto. Tatakpan uli natin yan, hahayaan nating lumambot sa mahinang apoy pa rin po at syempre, iche-check pa rin natin at hahaluin pa rin natin. Tikman nyo na rin at i-adjust nyo na yung lasa. Kung bet nyo yung matamis talaga, aba magdagdag tayo ng sugar. Tapos hahaluin lang natin yan. And lastly ay ilalagay natin itong ating kakanggata na talaga namang mas magbibigay linamnam dito sa ating ginataang munggo. Itong araw recipe na to ay kadalasang merienda ng mga nagtatanim ng palay noong araw kaya ang tawag dito ay ginataang patanim. Napakasimple lang lutuin pero talaga Baga namang nag-uumapaw sa sarap at syempre, wala rin namang tatalo sa ating mga nakasanayan na classic Pinoy merienda. At kung nagustuhan mo itong ating recipe, huwag niyong kalimutang i-like and follow ang page. I-share mo na rin ang pinakamasarap na merienda ngayong hapon at maraming salamat sa panunood!